Ma'am M. Salamat kay Salas Giancarlo. Hi din, ma'am. Buti nakanood ka sa live ko. Dati ako lang nanonood. Sarili mong live pinapanood mo. Init ng truck, walang aircon. Resto na tayo. Medyo maalok. Pakipalo po si Ma'am MJ Maria, yan. Mga team Hilas, Koreanong Hilas. Legit Resbacker. Magabi nanood din ako sa live niya. Yan, si Ma'am MJ Maria. Shoutout sa iyo. Nasa ibang bansa po si Ma'am MJ, OFW. Mga bayaning OFW. Sobra kapali ng Edson.